Yo, what's up? Welcome back to my channel, Automatic Works. Automatic Works, may customer tayong Toyota Hilux. Yan, favorite ni paring Ariel to. Balang araw. Ang problema niya, sabi na may-ari, hirap daw paandarin pag pinatay. Pwede kasing pwedeng battery, pwedeng alternator, pwede starter. Pero tingnan namin kung anong sira nito. Relay, yun, pwede relay. Baka sa contact. Tingnan nga natin. Eto. Dito tayo. Yan. Alright. Okay, dito na sa loob. On natin susi. Unlock muna. Nag-lock, unlock naman. Lock. Sa loob, unlock. Gumana. Ayun ayun, nagana. Ngayon, on natin. Tingnan natin yung ilaw. Tunog bago. Off. On. ACC natin. ACC. Boom. ACC yan. ACC. On. Nag-on. Medyo malabo ng ilaw. Off. On. Start. Ay, wala nga. Starter to. Pwedeng starter, pwedeng relay. Isa pa. Namamatay ang orasan eh. Malalim to. Ayun, namamatay siya pag ini-start. Apakan natin ang preno. Wow, last week Martes. Ngayong araw ng Martes, 3 ang ganito. Na-servisan kong puro ganito. Yung isa, Hyundai Genesis. Yung isa naman Toyota Vios, andun sa labas. Yun Toyota Vios. Tapos ito Hilux. Aray, mukhang ang dami nila ngayon, nagsunod-sunod Ayaw. Off. On. Start. Ayaw. Nako, starter to pagka ganito. Kasi hindi siya sumasabay. Bonot. Naka-neutral. Park natin. Park. Off. Yun. Bonot, tusok ulit. On. Start ulit. Ayaw nga. Isa pa. Ayaw. Isa pa. Ayaw nga. So ganito rin yung Genesis kanina. Bali 3 sila. Tingnan natin yung relay. Scan muna natin. Scan. On susi. Boom. Ito sabi na may-ari. Ayaw daw mandar. Akala namin alternator. Wala talaga. Yun. Ito scan natin. Scan. Ayan. Scan. Ayan, naka-scan tayo. Engine ECT may isa. Cruise control wala. ABS, TPMS wala. Engine lang meron. Yan, ito na. Sa engine ECT, ang fault code. Yan. Kasi nagsabi, pag may fault code daw, yun ang palitan kaagad. Ngayon, check natin kung anong fault code. Startability malfunction. Ayun, ano kayong papalitan dito? Yung nagsabi doon sa post. Pagka may fault code, palitan agad. Ano kaya to? Startability malfunction. So anyway, kasi alam naman namin ang ganyang fault code. So hindi namin yan. Walang papalitan dyan. Yung pangalawa, sa air conditioner, may fault code din. Next. Tingnan natin trouble codes. Ang trouble codes niya ay yun. Loscom, ECM, PCM, EV, tapos may A. So circuit to pag ganito A. Pwedeng electrical, pwedeng electronics. Ayun, malalim. Sa aircon yan. Ngayon kailangan paandarin natin. Tingnan mo natin yung relay kung papalo. Ito yung sa starter. Hanapin natin dito. Starter. Starter, start. Yun, 3 malalaki, 4. Yun, start. Yan, starter. Ito ang starter number 1. Tapos magkakaroon lang yan dito ng fuse. Ayun, starter number 2, yan, 2 relay. Isa, dalawa.
Starter number 1, starter number 2. Okay. Tingnan natin yan. Itong isa. EDU, wala na pala. Diretso lang siya sa EDU. EDU, horn, stop, pan, tapos ito na siya. Glow plug, tapos high, headlight, dimmer, tapos ito na. Starter, ito siya. So, mukhang binunot din, maluwag. Mukhang galing sa bunot. Ito siya. So, bihira masira yung ganitong relay. Mga hybrid, malalaki. Bihira masira yung saksak natin. Boom. Ngayon, baybayin natin papuntang, ano yan, papuntang starter. Start natin ulit. Yan siya. Start natin ulit. Wala talaga. Ayaw. Ulit. Naka-on, off, on, start. Ayaw talaga. So, namamatay. Nakakapasok ang kuryente nito. Hindi lang nakakaikot. Hindi nakakapalo yung ano, yung starter. Naka-on susi, Trek. Sige, pipitik yan dito eh. Start mo. Ayun, pumitik. Off na. Ulit. Okay, off. Pumipitik. Flashlight. Starts. Yun. Yun yung starter, oh. Nag-umido yung ibabaw. Yun yung starter. Yan, kitang-kita. Off mo lang. Yan, starter. Tingnan natin, buksan. Dito na tayo sa ilalim ng Hilux. Ilalim. Silipin natin yung starter dito. Yan. Yung starter niya. Yun, oh. Si Babo. Yun. Yan yung starter, malaki. Sambuo. Tingnan natin bakit hindi ito mandar. Yan ka sir, hindi natin makuha sa labas. Ay doon sa loob, dito natin kinuha. Kabila. Pag inon ni Patrick yan, dapat iilaw. Pag hindi umilaw, may sira ang linya. Sige Trek, start. Nakatutok sa wire ng starter to. Start. Yun, umilaw. Bitaw. Okay, good. So ibig sabihin may tama starter. Bunutin natin to. Bunot starter. Ito ang iinot mo na. Iinan mo. Pumalo man dito, pre. Pre. Pumalo dito. Sa battery. Bakit ganun? Pumalo man sa ground. O sa battery. Pumalo siya mga sir doon sa isang ano. Tingnan namin yung wire nito kung masikip yung saksakan. Napaka-imposible. Yun mga sir, dahil gumana naman siya nung tinesting natin, sinalpak muna namin ulit. Yan yung starter. Hahanapin namin bakit ayaw. Yung common nito starter lang. Yung binalik namin starter, binunot namin kanina. Yan. So isa-isa natin. Wala muna tayong papalitang gamit. Nag-check naman tayo sa fuse, saka sa relay, maayos naman. So tingnan natin, baka may problema siya sa wire. Hanapin natin kung saan wire, kasi buo naman ang pasok doon ng kuryente. Tingnan natin to, baka nako, saan tumama, isira na to. Kabit muna natin ang starter para ano, tingnan natin kung saan tumama. Baka loose ground to, kasi wala naman siyang fault ko. Malalim yung sa ACM PCM. Ayan. Kabit muna.
Pag nakakabit, paandar tayo ulit. Yun. Ay, sikip. Ayun, sikip na. Sikip na sikip yan. Ilalim. Right. Yun. Naglagay ulit tayo ng panibagong ground dun sa starter, sa ilalim. Ayan o. Hanggang dito sa itaas. Yan na. Ngayon, start ulit natin. Dito susi, no? Ayan. Kasi nag-wire tayo kanina. Pumalo naman. Subukan natin to. Baka puti lang siya, puti. ACC on. Naka-on. Off. Off. ACC on. Naka-on siya. Parang malabo ang check engine niya. Malabo umilaw. Ayun. Ayos naman. Start. Oh. Andar. Kulang na siguro sa pitik yun. Off natin. Kasi kanina umandar. Nung in-off, nawala. Ayan. Off natin. Salpak natin ulit. Ang kulay puti pa rin. ACC on. Start. Ganyan ba andar niya? Ganyan? Katagalan, ayaw na. Minsan, alam kong battery, nagyolo ko. Oo. Pero madali mapa-start yan eh. Nagano lang, isang start niya. Oh, isa lang. Yun oh. Off. Off natin. On. ACC. Ayan na. Nag-off. Start natin. Start agad. Diretso. Andar. Ganon. Teka lang ha. Buksan natin lahat ng ilaw. Buksan ko lahat ng ilaw. May sisilipin ako. Ay. Ayos. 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 Trek, apakan mo preno. Buo. Sa kabila. Wala. Pero mandar. Bitaw. Apak. Yan nakailaw. Dito wala. Wala. Wala ang kabila. Bitaw trek. Andar pa rin. Up. Up. Ipapatanggal natin yung wire na kinabit doon sa battery. Itong wire na to. Tanggalin natin yung nilagay nating ground. Yan. Nilagay natin ground sa starter yan. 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 Lagi ako na-encounter yan sa ano? Sa BIOS. O, ito na. Ngayon, wala na tayong ground. Tinanggal na. Pero may ground yan. Buo. Ang lalaki ng ground yan. On natin ha. Ayos naman. Start. Oh, ayaw. Ayaw na. Ayaw na. So ito, ayaw na. Tinanggal namin yung nilagay ko na ano. Ang hirap. Yun, pagkatapos natin siyang pinaandar ulit. Kanina pinatay natin. Paandarin ulit natin siya mga sir. Ito na ulit. Naka-on. Observe natin ang dashboard. Maayos naman. Gumana lahat. Off ulit. Off. On. Maayos lahat. Ngayon paandarin natin. Kanina nag-on off tayo. Maayos ang andar. Walang problema. Ngayon andar tayo ulit. Ito siya oh. Start. Ayaw na. Ayaw na. Ha? Oh, ayaw na. Parang nalobat. Ganon siya no. Oh, yun. Yun ang nangyari sa kanya mga sir. Ano? Yun. Start. Oh, ayaw mandar. Ayaw na. Yun lang. Mamaya wala na talagang click yan. Pag tinanggal natin, ayaw na mag-click kahit anong on off mo. Hindi ko alam sa mga GR, pero sa BIOS ko lang to lagi na encounter. Mga BIOS na Batman. Dito first time ko maka-encounter nito sa Hilux. Yan. Start ulit. Ayaw. Ayaw.
So ngayon, di natin alam kung saan ang trouble nito. Ngayon, hahanapin natin. Napakahirap na trouble. Namatay, no? Amaron, ground, sobrang sikip. Positive, sobrang sikip. Okay. Sa Navara din pala. Na-encounter ko to sa mga bagong Navara. Yung ganito sira. Lagi ko, siguro sa mga bagong Navara. Hindi yung mga sobrang bago ngayon. Basta mga sinundan, basta bagong Navara. Hindi yung luma. Ganito din mga sakit. So, yan, pinapaandar. Ulitin mo nga, Trek, baka dito may lumuwag lang. Sobrang sikip na doon, sobrang higpit na. Na-double check na namin lahat. Walang putol, walang anong... Na-check mo na yung relay, Trek? Fuse? Sige, start mo. Up, ayaw. Wag na, wag mo na pilitin. Parang ang kasunod nito, masisira na ang ECU eh. Kasi napoforce na siya sa kuryente. Buo naman eh. Buo. Tingnan natin kung bumaba talaga ang voltahe niya sa monitor natin sa multimeter. Ang voltahe ni sir is 12.4. Sige, Trek. Crank mo, Trek. Oh, i-start yan. Start. Oh. 11 na. Up. 10. Under. 10 lang ang ano eh. Crank test eh. Under siya. Umihina pag Wag na, off mo na, Trek. Masisira ang ECU sa ganitong sitwasyon. Ito ang kakasiraan ng ECU. Nag-ano siya eh, yung kuryente niya naglilimit eh. Dapat sa battery galing. Ilang taon na yung battery mo, sir? 2023. May 2 years na. Ay, oo. Pwede na. Pinenta ko na eh. Bago na to. Hindi, no. Bumili ako. Nang bago? Bago, Motolite. Oo. Start, kaya kinuha daw niya. Binali ko niya, sabi niya, sabi sa akin, "Lore, malakas pa battery mo." Oo. Ulitin na natin. So, kuhanan ulit natin ang reading to rito. Positive. 12.4 to kanina. Yan, saksak natin. Positive. Tayo. Kanina pumasok. Ayun ngayon, yan. 12.4. Sa kabila. Saksak. Boom. Volts. 12.4 ang... Ayun. 12.61. Standby. On mo susi, Trek. Yun ang ginawa natin. Nilinis natin yung terminal. Yan. Nakabukas ang pinto. 12.55. 12.4 kanina. On ang susi si Patrick. 12.3. Start, Trek. Dapat 10 lang ang sarado nito. Up. Hindi pa rin niya kaya. Mahina. 12.3. Naka-off yan? On. On ni Patrick nasa 12 points. Pababa yung battery. Start mo. Hala. Ba't ganun? 12.38. 12.44. On susi. Pumapalo ng 11. Ang laki. Tapos pag nag-start ka, start mo ulit, Trek. Up. 10. Ba't ganun? Hala. Teka. Yan. Pinapaandar ulit namin. Kasi ayaw na talaga umandar na uli. Umiingit lang dun sa starter. Pinapaandar namin. Yung starter umiingit. Wala. Tanggal ulit tayo ng starter. Yan, binaklas namin uli. Silipin namin yung Bendix drive. Kasi umiingit pagka binaklas. Makita natin kung anong problema. Ito na yung starter ng Fortuner. Hilux 1GD. Ayaw mandar. Pag unang andar, okay. Yan siya, oh. Andar, boom. Ayos. Labas, pigil. Wala na, slide na. Ayan, oh. Slide. Oh, ito yung sinabi ko. Dapat wala yan. Ito okay to kasi play lang, oh. Ito wala dapat kasi pigil niya to pagka pumalo, pak, ito yung tutulak.
Ang tulak niya, ayan, umikot na rin. Ayan, labas, tulak. Ayan, tulak na rin. Wala na. Tumutulak na. Dapat ito, hindi ito natulak. Itong Bendix drive. Yung isa lang. Naiikot yan pero sobrang tigas. Ito, kamay lang. Isa lang, oh. Ito sa mirror. Ito na starter ng Toyota Hilux. Parang hindi naman pinasok ng tubig. Ano siya? Sa katagalan na lang. Direct tanggal. Ubos. Ubos. Ubos na yung carbon brush. Anong mileage niya, sir? 100? Oo. Ubos, bungi. Oo, 117. Tanggal pala tayo ng ano. Bendi, solenoid. No, sobra sunog, 117. So, ang PMS na ito, nasa 100 lang siguro. Ito, bunot na lang pala ito. Isa. Bunutin mo. Sa 100, pwede na magpa-PMS ng starter. Ayan na, yung planetary niya, buo. Yung ito ang wasak. Ito, ayos pa. Pero ito, wala na. Ito ang sa grasa. Hindi, sa tagal na rin. 117. So, palit starter. O, palit starter ito. Armature palit din. Armature tsaka carbon brush. Yun, palit. Kung papalit ng surplus, yan pwede. Surplus, pwede. Nakakalamang dito. Then, ito. Ito, kung yan o. Kung gagawin, ito kasi papariwind na to. May kinain na siya. Okay. Yun. Ito, palit na to ng carbon brush lahat. Yan, ito na. Dumating na yung bagong starter. Yan. Parehas na parehas, no? Bagong bago talaga, oh. Parehas pati saksakan. Bilangin lang natin yung ilan to. 1, ngipin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Yung kabila, ganun din. Bilangin natin kung 10 din. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 10-10. Tapos, yung butas, yung itsura niya, katayo. Yan. Pag nakatayong ganyan, pag nakaganyan, sobra. Ganyan. Yan. Halos parehas. Tapos may uka din dito. So, yan. Balit na natin ito. Pares din. May mga butas dito. Dalawa. Kaya sira na isa. Salpak na natin ito, mga sir. Starter ng Fortuner. Hilux 2GD. Ito. Dito natin ikakabit. Yun. Nakabitan na natin ng bagong starter yung Hilux. Ngayon, kuha na natin ang linya sa ilalim. Baka kasi hindi bumitaw, at least ito alam kagad natin. Ano ito? Ito yung wire niya. Pagka umilaw, umaandar. Sige lang ha. Get Drake. Start. Ayun, bumitaw. Ibig sabihin good. One click. Good ang starter, bumibitaw. Tusa. Kasi may ibang bagong kabit. Ang iwasan natin, pagkabit, hindi bumitaw yung Bendix, masusunog ang starter. Okay na. Off ulit. Start ulit. So wala sa ibang problema. Starter, bumitaw ang Bendix drive. Yun, kabyos na. Okay. Tapos na to. Yo, what's up? Welcome back to my channel, Automatic Works.